Ako lang ipambit sa tuwa nga madumagan po na to ang pagsalig ba kay kulang sa pagsalig sa kaugalingon. Ana ta diri nahayagan naman ta kay nahayagan pa sa pulong. Kagahapon ang ato binasa pagdaig alang sa Ginoo. Kunya giday na tong Ginoo, mata nagiusap ta sa espiritu sa kinayahan ang atong kinaya. No? Kinahanglan mo respeto ka sa kinayahan sa kabuhatan. Aron respetuhan ka sa Diyos, kaya respeto mampud ka silang mga buhat. Amen? Kapag respeto na to, kinahanglan makikiusap ka pilagi sa espiritu. Galakaw ko kaniya, wala ko dama dito padulong. Kaya, dito mo sa di makita, walang kisugilon ako ninyo, sige kong panudlo. Kung sila po lang inaupot, kaya gusto man kong ipadayag na ang kamaturan. Kaya ang kaliputan karon ng agulo. Isang sila mismo, kan agulo pa. Ha? Na mga, kaya nangikumaon ka sa kalibutan, kaya dili matalihog maon sa kalimutan, hindi ako, tungod na ako, nagamay mo, kaway ka sa mga kalimutan. Dili sila maminaw na ako. Kaya naman, dahil ilang mga ulo. Kaya ako, nagpadayag lang ko sa tinago ni Cristo. Tigo lang kong nagpaulipon lang ko niya. Nag-alagad ko niya. Kung sa kamugpod, maminaw mo na ako, pagpaulipon mo sa akong gisulti ninyo. Pag-alagad po mo sa akong gisulti ninyo. Kanako kay ako nagpaulipon man sa Diyos, so nagpaubos o nag-alagad po ninyo. Kumbaga, nag-atiman, nag-alagad, nagapakaon po ninyo. Kung sa kamupot sa inyong binuhatan, ayaw po pagpataas o pagsalig na ko Pinoon, salig sa akong gisugilo ninyo na atong kinabuhi iyan ito sa Diyos. Pinagi ka niya, sabi ka na ko, kaya ako may nakadungog, gisugilo na po ninyo, o alam na ka ninyo. Ang Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Abraham, ayaw magtuwa ng magpabilin mo sa bunyag kay matay mo, uwan kanya, wagi yung mong kabulanan. So, anong panahon, balit pa na. Kaya dito man si Kristo sa mga kalibutan. No? Ipatay man siya. Para sa ato ang mga pinuan, patay ng mga Diyos-Diyos. Ito ang atong lagi na binasa. Lagi na binasa. Katong pito ka asawa. Soon. Kahit ito lang. Di ko yung mahita po. Tuligid ato pag-example. Karang ini ko makay-asaman ang iyang asawa. Ang mga isuon mo itong asawa. Wala mo, isa na ito, pito. Wala naman, wala asawa. Babae man, dili man, lalaki, kasi si Kapit, dagan man. Kasi ito ba, pagkabuang-buang ninyo, ako, Diyos sa buhay, dili sa patay. Ang mamatay, sama na sa anghel, katong nagtunan sa Diyos. Sama na po sa akin, katong wala na katugan, tuwa po sa impyerno. Tama? Naman ako, dili Diyos sa mga patay. Dili nag-alagad sa mga patay. Dili naggawat sa mga patay. Ano man, ang napatay, wala na magtutulbagon na anak. Matubang naman ang Kristo. Kaya gibutagan, sunod na sa pagpabunyag ni Kristo. Ako gayin ninyo ang inyong garbo. Pagkya ang garbo. Galit na rin. O, paminaw sa kamaturan, o pagkamaturan, kung nana sa inyong kasing-kasing, at tuna kamoy kagawasan ng mga iyo. Kaya nagabuhat ng kamo. Pinaagi sa akong paghatag ka ninyo o kaalam. Kaalam. Nagikan kayo sa Diyos na ako ibukas sa inyong kasing-kasing. Kung anak-anak ka ninyo, hindi na mo mabalaka, hulag-hulog, magkilang kung sila ang kalibutan, ay nanuman. Ay nanuman. Nanuman ninyo ang lahong sa may palita. Kaya na mo, Ginoo, ang imong pagbuhat, maoy matunan. Yan.
Nagdali pa no. Diskulod. Yan, naminaw mo sa Ginoo. Wala nga. Okay, itay na to Ginoo. No, ipadala niya ang Espiritu tungkol sa gugma ni Karato. Niya ako rin yan tusan. No? Nagtangtunglo ako tungkol ninyo. Amen? Amen. Tapos, nag-aampo sa pag-ampo sa pagpakitabang. Nagpakitabang ako na sa Ginoo. Tama? Wala kong kantin ako karal. Dili ako mamugo sa dili totoo na ako. Ayaw na mag-ingon na gagaan ninyo masakit ang drink na dili totoo. Mas pabugad ka na sila na ako. Kamu po, naghatag ka po muna ako. Bugad. Ha? Ano na? Ano mamugos madali lang na namas Biblia, nabasa naman ako niyo, di ba? Ano bubuhat ako, kung mabasa na ako nag-isulti sa una. No? Pagpadayo na ang bakakon, padayo na ang nagsipag mga Diyos, padayo na silang pagtulunan, kaya dili sila gusto. Kita padayo na ka sa ato ang pagbuhat. Ipuksa naman ito naman. Tama? Ako itong pag-ampo kakahapon. Balik ko na ito, tapos naman yung joy na. Pero wala pa ni. So, ato gigamit ang social media, YouTube, Facebook, aron matuman ang kasulatan na ipalalo ang trompita. Bali? Ha? Kaya din yung mga social media mo, nagipalalo man ang kalibutan mo, di tanawa. Kung magsiskrot o Biblia, wala. Kaya mamati ninyo. Okay? O, sa ito expected na lang. Hindi mamati. O niya na mamati kung magkahulog ang kalibutan. O na, gusto ko rin naman Diyos. Dali man, din na naman. Dali ka mo rin para mabubuhan ang katalaman. Gusto na nila. Namatuman. So, ito nag-ampo ko kalapon sa pagpakitabang. May ako pagsulti ang mga tao. Ay, kasi kamo galing mismo sa hay. Wala ko buang mag-isulti. Yaan, na? Balikan, yaan, amin, pero wala ni amin. Tama? Wala pa sa mga kasala mo. Mapulaan mo ma. Tama? Pero na akong pagkakasawa ninyo o akong aki, pag-igosay kayo sa Salmo 28. Ang tingog sa Ginoo diha sa bagyo. Na, ano ni ron? O pag-ampo sa pagpasalamat. Ano yung katong pasalamatan? O sa pag-ampo sa pagsalig sa Diyos. Uy, paano sa amin? Pagsugit sa salat sa pagsalig. Diba, ang akong pag-ampo. Okay na? Ha? Salmo 29, Salmo 30, o Salmo 31, usa ka pag-apo sa pagsalig sa Diyos. Pagsalig. Pag-apo sa pagkasalamat. Okay? O akong iusay karon ninyo, mauning ang tingog sa Ginoo diha sa bagyo. Dahil ninyo ang Ginoo, kamong mga langit ng binuhat. Langit na naman. Dahil ka ang iyong himaya na gahon. Dahil ka ang mahimayaong galan sa Ginoo. Gugma. Anak sa tao, anong kong papagusap, tiyak ka ninyo. O yukto ka mo kaniya sa iyang pagkalang doon. O pagkapalaan. Mga gigamit ko sa mga balaang mga tao. Amen? Ang tingog sa Ginoo madungog diha sa kalagatan. Mudahulog ang mahimayaong Diyos. O madungog ang iyang tingog diha sa kalauran. Nakadungog na ka mo, kung marila ka mo. Ang tingog sa Diyos gamhanan o kalamdon. Ang tingog sa Diyos makabili sa mga kahoy sa sentro. Tingog man ni sa ito ka, gamit o kao, harong tingog pa ba? Minsan ang mga sentro sa Libanon, ipalokso niya sama sa natimbaka ang mga bukid sa Libanon o ang mga bukid sa Hermon. Ipalokso niya daw, Toreo, baka. Okay? Sa
Lipay sa mata sa bata ng lusulok-sulok, amugan ng kulpaan to. Nalukso ng kulpaan. Tama? Initingong sa Ginoo. Oh, tao, anak sa tao. Tingog lang ni akong gigamit. Pero iyan ay sa Diyos. Tama? Nagbuhat pa kong galao din eh. Mukilat o magkayog ang kamingawan. Gitayog sa Ginoo. Ang kamingawan sa hadis. Okay. Muna akong ikantukan. Kung mapal na yan, na nakita sa uban, hindi ako makaya ang kaptong. Butingan ang yan. Siya ang pinaga kong sulugoon sa iya kong ipakunsa ng Espiritu. Sulat ni Mateo. Na? Tungod sa tingog sa Ginoo, mga uyog ang mga kahoy tugas, o mga taktak ang mga dahon sa mga kahoy. Likon kayo mo, diin mo na tao, diin mo na matay, diin mo nagsugod ka ng inyong pagtulunan. Tugas na! Dahil yun silang sa labutan. Tama? Samtang sulod sa iyang templo, naninggit ang tanan, galaygon ang Diyos. Galaygon ang Diyos. Templo, diriman mo sa balay palunayan kung nagdalaman mo kaugalingon ng mga templo. Ang Ginoo naghari sa katubigan o nagmando siya ingon mahari hangtod sa kanturan. Ang Ginoo naglikon sa iyang katawhan o naghatag kanila kalinaw. Nagbalinaw na kamo kay ngano, nakabalo naman kamo sa iyang mga tinago. Pinaagi sa kong pagtulo kaninyo ang kaalam ikan ko sa Diyos. Di akong pulpito. Tama? Malinaw naman? Alam ko ninyo kung sinaan ninyo. Kabalo ang Ginoo anak. Kung ako yung problema, kabalo ang Ginoo. Kaya dahil matag-ulo, parang sulayon ka. Ama? Kung sa tindong mo tanan, o pag-ampo sa pasalamat. Ilay ko ikaw, o Ginoo. Kay luwas mo man ako. O kay wala mo man tuguti ang akong mga kaaway. Sa pag-BLBI ito na ako, nagpakitabang ako kanimo, o Ginoo, na akong Diyos, o imo akong Diyo. Ikuha mo ako ikan sa Sion, kaluban ako sa langad ko, sa kailanman. Akan ang kinabuhi ko, ibalik mo kanako. Awiting mga pagdaig ang Ginoo. Kamu na iyang gala ang katawan. O pasalamati siya sa iyang nanimo. Kalirang mapuy-puy ang iyang kasuko. O ang iyang galay kayo, bulonggan hangtod sa kanturan. Mahimang may pagbigat sa gabi, apan sa pagkabuntag, bubanos ang kalipay. Sa dihang mausog ako, dako ang akong pagsali. Magbibigayot ako, maunsa, tungod sa imong kayo. O Ginoo, gilikon mo. Sama sa usa, kamalikon mabuki. Akan sa dihang bibiyak kapanako, nalisang ako. Gisampit ko ikaw, O Ginoo. O nagpagkikabang ako kanimo. Kung sa may kapuslanan sa akong kamatayon, kung muanto ako sa kailaspan. Makadaig ba kanimo ang mga patay? Makasangyaw ba? Kini sa imong pagkamatinud-anon?
pamatiyain sana ko, o Ginoo, o kaluyin, o Ginoo, kabangin, Ama. Ilisan mong sayaw sayaw sa kalipay ang akong kabuon, o ilisan mo ang akong bisni sa pagpagutan, sa mga bisni sa pagmaya. Kung sabihin ako, magpakailon, awikan ko ikaw, mga pagkay o Ginoo na akong Diyos. Pasalamatan ko ikaw hangtod sa kanto. Usa ka pag-ampok sa pagsali sa Ginoo. Pagayo ang kakaniya uban kamo kanako, busa sunod kamo kanako. Kanimo o Ginoo, ako binamo. Ayaw intang itugod nga kaulahon ako. Matarong ka busa luwa sa intahon ako. Pagkaluhugi ako o luwa sa dayon ako. Padang pa ako kanimo o panaliti aron maluwas. Dalang panan ko ikaw o panalipod towards o alam sa imong ngalan. Tumpuri o tiyari ako. Hintay ako sa litag mag-iandam nila kanako. Kay ikaw ang akong saligdanan. Itugyan ko kanimo ang akong espiritu, o Ginoo. Tiluwas mo ako kay Diyos kang matibod-anak. Ikasilagan mo ang mga nagsumbag mga Diyos-Diyos. Apan ako, misalig kanimo, o Ginoo. Magmaya o magmalipayon ako tungod sa imong gugma na walay patluman. Kay nasayod ka sa akong mga pangantos. O gitabangan mo ako sa akong kalistanan. Wala mo ako itugyan sa akong mga kaaway. O ipailuna mo ako sa dapit na layo sa kalaman. Kaluini intawon ako, o Ginoo. Kaya niya ako sa kalisod, bumikan sa labihan kong pagkita. Nahubag ang akong mga mata, lalula na ako, daw hapit na akong mamatay tungod sa kakaw. O ang pagtunay o hilap nakakunod sa akong mga tulig, gumikan sa akong kalistanan. Tuya na ako. O kagalaw na ang akong kabukugan. Ibugal-bugalan ako sa akong mga kaaway. O nangahadyo ka na ako ang akong mga silingan. Nanglikay ka na ako ang akong mga kainan. Nalagan o nagpalayo sila inikakita nila ka na ako sa dalan. Ikalimtan ako sa tanan, sama sa usa na kamatay. Sama ako sa buwak na kulon na kilabay na. Inupuntan ako sa akong mga kaaway na nagpunghumanay o nalisam ako kay naglaraw man sila sa pagpatay ka na ako. Habang nisalig ako kanimo, o Ginoo. Ikaw ang akong Diyos. Ana sa imong mga kamot ang akong kinabuhi.
Luwas ako gikan sa akong mga kaaway. O naglutas ka na ako. Karibot ilitaon kini imong sulubuon. Luwas ako tungkol sa kukma mo walay pagdukan. Isambit ko ikaw, o Ginoo. Busa ayaw itungkol na maulawan ako. Mauwang ka Ginoo'y maulawan ang mga dautan. Magkakaroon ka ang ilang mga bata o sa kalibutan sa mga panay. Pahinuba ka ng mga bakakan o ang kanang pamahitason. Nalagpasipala sa mga mata. Pagkadagaya sa mga maayong pagkakan. Bagit kagana mo sa mga nagsamod o may kahantok kanina. Kay bulungan ang imong buwan, alang ni atong minamot kanimo o kininakita sa una. Naguban ka kanina o ipanalitan mo sila. Ikan sa gatang laraw sa mga tao. O ipalimutan mo sila sa kapit na walay kaaway na makabiyay-biyay kanina. Baik ka ang Ginoo. Pagkagulungan sa kuma na iyang ipakita ka na ko. Sa ilang gilibutan ako sa mga kamay. Sa ako kalisang ipaingon ko, ibiyaan na niya ka. Apan, dito mo piyay niya ang akong pagpakibaba. Igugma ang Ginoo kamong mga pinili niya. Palalitan sa Ginoo ang mga matinunganon kaniya. Apan, silutan niya ang mga mapangikason sa alay kanila pagbalikon o pagpalasikon kamong tanan na nagsalig sa Ginoo pinaakit kaniya. Ang prayer. Sa prayer, isa'y kaya ready ay so nalagsak ako pagkatay mga ayaw mo pag-unay. Ayaw mo kasuko nila kaya ako nang isalig sa Diyos ang nag-BIBI ako. Ngayon na Ginoo ang mga pinili. Klaro? Tama? Klaro, igugma ang Ginoo kamong mga pinili niya. Kung higog na mo, kaliya, higog na sa kamo kanako, tumana ninyo ang akong isugiro ninyo. Amen. May mga tuloy-tuloy. Basta, alo na agad mo ay madaman ang kami. Tuludan. Kami ito. Tuludan. Kining akong pag-angko na nila o mayroon sila kami gibibigay. Giaway sila. At sila nag-iaway. Sama agad. Nalibak sila. Nalibak kasi nalibak. Nagbugal-bugal ka na ako. Nagbugal-bugal sila may nagbugal-bugal na ako. Ipakaulawan ko sa simbahan. Dito ako. Diainan pa yun ko. Nagsaayad ko sa simbahan mo ako ni balik. Okay na ang Ginoo. Imutuhan ko dito. Puli-pulihan mo kamay. Ako nang ikakak. Nag-aangko na ako sa inyo. O sa ano? Para matawag mong pinili. Tumana yun ninyo. Dahil ano mga pinili? Nag-alagay? Nag-volleyball? O nag-alagay? Mutuman sa sugo. So katong wala na kayo ng butubig, masulti, tulo ka taong po masulti. Sa pag-awit sa mo, nabali pa yun. Ready na doon? Kaya kayong kumplira?
Mabugal-bugal na ako, itaktak na lang ko. Katong wala ka ng sulti, pasulti na, may lang sa tubig. Kaya ba yan? Wala pa kayo naman. Pag-awit ka mo na malipayon, kaya may katungod kang mo awit. Kaya ganing salmo, awit, bala, mga pag-ampok, pag-aliyopog, o mga tempa. So, tanan, nag-alam na kong pag-senado. Hokte ninyo ang basic. Hokte ninyo na kong pagtungo. O may mo, dubliha pa nilo. Ninyo kay dubli na karon ang mga tao kakalimutan na pag-awit ka mo malipayon. Pagkaman istorya, kinuha ko isang mga ang alam ka sa lubos lugyang himlayan sariwang pastulan ang Panginoon ko kaya pang batisan hatid sa kaluluwa ay kaginhawaan pag nalandas siyang patnubay ang Panginoon ay aking pastor pinagiginawa ako hindi nalambak man ang tatahakin ko wala akong sinda siya'y kasama ko ang hawak niyang sumingkod ang siyang gabay ko tangan niyang pamalo siglat ang bulan ko ang Panginoon ang aking pastor pinagiginawa ko lubos ang Panginoon ang aking pastor pinagiginawa ko lubos lubos. Okay, 3 talkers. Ano man, inom mo tubig. Painom natin tubig. Gabi. Painom tubig. Pwede mo sorti ang una na, pero ayun, inom sa tubig. Itong giunang kulo yan na tawag ka nga mga pinili dapat po tayo masunod ka sa iyang mga sugo no yung mabuhat po ka sa iyang mga sugo ako sa kung kulang sa ikaw ining kamo po ko makabuhat kay di po ko gusto nga sa mato simple may manangang kamot po ko nga kay nakakita naman ko sa tinuod ining kamot po ko nga makabuhat para matawag po ko nga pinili o kana lang yung gabi sa mga mayong gabi sa tanan no. Ako lang ipambit sa tuwa nga
Kaya madumagan po na to ato ang pagsalig ba kay kulang ta pagsalig sa kaugalingon. Ana ta diri nahayagan naman ta kay nahayagan pa sa pulong. O naabot ta diri nangandoy ta sa tawang kaluwasan. Yagi ta o mga pagsulay. Yagi patag kabulahanan kay mga kapos man ta. Kung dito na ta, kung sa inaan na to. Kay dako kayo kahigayunan iyang gihatag ka na to. Kay gitagaan taong panahon nga makapanapak ta sa to ang mga sala. Kay dako kay tag sala no kanito. O gitagaan ka panahon nga makapaminaw ta sa o mga pulong. O kay aron po na makabatong tao kaalam nga gikan sa espiritu. Iya po tao tulubagon, iya po tao kaluwasan kay walang may inahan na makaluwas sa iyang anak o igsoon o higala. Iya po tao tulubagon mabuhat unsahon pagliko na to sa tuwang kagalingon kay anahaman ta diri iya untang katawhan diba ang katawhan kung suguon mutuman dayon ano rin tamahandlok ng istorya diri kay wala tayo angay nga ikaulaw. Wala pa tayo angay nga kadlukan kay taas na kayo panahon nga anata din nakikupang ta. Kita pa ta mata gabi, no? Kay kung isog ta mo paanggit, kung isog pa ta nga mo padayag, ikaw naging tao buruganan. Diba? Kaya kung wala pa na to ang kanang to ang karubog hakop. Atlo, itong istorya dali, kaya maulaw ka. No? Kung hakop po ta, hakop, dalo po ta mo paambit sa uban. Ano, isip pa rin kamutay lang ta. Kay isip pa rin kamutay lang talo, kay dili na ito makita, ito ang kahuyang kung dili na ito sulayan. Ito pong sigaw mo na ito sa galuli ba, nga kung saan iyang Ginoo, mo po na ito ang Ginoo nga ito ang gisunod. Diyos ni Jacob, Diyos ni Abraham, o Diyos ni Moises. Kanala ako may gabi. Ilong nagsabi. Tulo, yang katulad tayo ng kung dati, istorya po di kapat. Ano man ang gulong istorya? Itong gabi eh, huwag kang matubang ito istorya. Ikaw pat, isunod na po, ikaw pat, kung istorya ito nila. Bakat, ikaw ang bakat, pero sigana eh. Kasunod na po, nalap po ikaw pat. Tulo pa na! Napay isa nung nga wala na kainom no? Mapigil una sa kamang kainom naman ka. Pero di na sa uminom na. Ngayon nag-iisa na. Duble mo papel. Kapila naman dahil inom, di ba? Ako, kaduhan ako nag-inom ba? Ha? Isa lang. Kaduhan na! Yatain ako dito sa babaw. Kaya diri, ipukaw kong mag-inom ng tubig, inom ako dito. Ano ba lagi? Sige, ayang gabi sa tanong. Okay. Try na mo. Doon po tayo mo kako. So, matagabiin, iaman ka diri, naminaw sa mga pulong. Financial pa. Balik pa. Maningkamot yung nga ang gahom sa maayong balita
maana ako na to. So pinaagi sa pagpaubos, pasaylo, atong kaning kamutan nga buhaton din na to na siya. Kaya ang gahom sa mayong balita, mao na makahatag ka na itong kalit-on, kadasig sa atong baruganan na mahimong espirituhanon. So matag-usa na to, manigamot. Kaya ang maulaw di ako. Maulaw ko, may ulit buhat. Maulaw ko ba? Pero sige lang. No, napakoy, wala na buhat. Pero buhatonon pala. Di gani kay pakaibuhatonon ito sa namatay. So maning kamot, hindi ka mamatay. Yun na pa man kay buhaton, di ba? Nagaan pa man ta sa Ginoo, taas na panahon. Kanang wala na buhat, nangandoy mo na mamatay. Humanigin. Buhat ko sila sala. Humanigin na ninyo ha. Nang wala nang handlong sa pagbuhat, Gusto mamatay. gustong mamatay. Suko sa buhat. So maghandong din ka nga, naapa kay buhaton nga wala pa na ito nabuhat. Kaya ako naapa. Wala pa na ako nabuhat. No? Maning kamot pa po nga makabuhat. Aron Pag mabuhi ko ta. ang gahom sa mayong balita, maanaa ka na po. No? O kanatong tanan. Kay isa lang man ka diri. Buhay Diba? mang. Manatag ko diba? Magpinabangay man ta, di ba? No? Magpinabangay ta para sa ano sa ni? Sa kaluwasan na to. Pero ang paghukom ka na to, ang paghusay ka na to, pagsakag yun. Di ba? Dawat-dawat lang. Kung maigo ka, dawat ka lang. Sadaan man ka. No? Dawata lang o magbuhat. Pero ako kulang budget ko. No? So kana lang siguro akong masulti ngayong gabi. Exact. Isa, may naman ito. Ay, di naman kung ingay na. Dapat isa. Apa yung wala? Gusto mo inom. Ito lagi. Magsali lang na ito. Hindi mo yung minuto. Inom ka ka? Inom ka ka? Mana? Mana? Ayang gabi isa tayo, no? Ako parang pag ko naka-istorya diri ba? Ako, pag naigo ko ba? Inabuhay kong sala. Hindi na ito. Lagi na nagkamot ako. Igo ko kanunan. Ay, ako, karon pag ko naka-istorya diri kay, gusto kong kaulaw ba? Kaulaw sa akong istorya, pero anon ko lang kay Tinalo na ako ni Ma'am Sina. Tinanang sala. ang istorya ni Noli, tinuod yun ba? Na yun niya ang matuod na espiritu yun na niya. Walang ako bitaw sa ngayon walang ay, baka nang maigo ito kung kanunay sa akong doan ba? Kaya, mensahe ni Noli, maigo yun ko. Sa iyo, alam ko, kung salaman yun ako, wala to. Magaya lang ako sa iyo. Wala may sala na ako. O na. Wala may sala na ako. Ano nakasala mo ka? Para mong pinagpuhan. Tama? Gisuko lang ko sa espiritu haron makakita mo sa iyong sala. Kunya, kamo po lang mong buhat. Kung silapot ako. Kaya maningon na, kumusulti ko, pasalo ako kisa yung sumbungan ako. Tama? Ako gisuko lang ko sa espiritu. Karon makikusay ka ninyong mga patay. Karon mabuhi mo pag-usap. Pando ko, lain ko ninyo. Okay? Anong ipainom mo ito? Ginagmay lang ka para hindi ko mabukatan.
Nya ganong ipasulti ko kamo, kay naapod mo ikangkuhan. Mas maayo nga mabatik po ang iyong isulti kaysa nakanunay lang muna ako ang nagsalig. Pagsalig mo sa Diyos, sinugo lang ko, ani. Wala na pasabot ka na, ongoing lang tahan. Ano? Yan. Kada kuan, prepare lang mo kung tulungan man siya ang lingkod din ni sunod siya na nga mag-prepare. Wala mo'y problema katong nag-prepare katong na kainom na sa tubig. Amen? Sa una naman ko nagpainom ninyo, pero nangasayang man. Kaya karang gibukos naman ako, kailan ako sa prayer. Dilibutan ko sa raway. Kana nagbugal-bugal na ako. Tama? Una na anin to prayer. Wala pa man sa una. So naganam na ko og kahugot. Naganam na ko og kagahi. Dili na ko maluoy sa wala niluoy sa iyang kaugalingon. Tama? Sige kong kaluoy. Iwasan na luoy. Sa iyang kaluwasan. Nagpataas man siya. Silabot na ko anak. No? Sigog tambal, niya di mamati. No. Ako ba dahil nagkinanglan? Wala akong ingon sa sinuli gigamit, mo reflect sa sama, di papatila sa mo reflect sa sama ni Juan. Gigamit lang ko, wala ko nagamit sa ibadah. Wala ko nagamit ng seremonyas. Wala ko nagamit ng simbolo, sampay. Kaya musulod na magawa sa basatong lawas. Wala ko nagamit ng mga ribulto. Ang katong mga taong balaan sa una, na ako wala nagabuhat. Nibuhat lang ko sa mga tao kanihat to na nabalaan. Aron, makaduog mo na gusto ko mo mabalaan. So, wala na madugang istorya to na kayo, no? So, wala. Ano mo kahando ko sa lugay niyo, muna daw ginagkagamay ta karon. Dini, maila. Ang tao, na gusto na ako. Gusto makatang makaampi. O sa ganito, ang nakainom o tubig, kagpihan ko kayo. So, isip-isip, wala mo yung salat ako. Kamu ang nakasalat sa iyong kaugalingon. Kung sa kamita ay iyong mata, iwag sa iyong lawas. Kung nasuko mo na ako, awasadaan mo. Kasi labot na ako. Awayan ang gungko ninyo. Andam ko kung pasaylo. Apa ng espiritu nga nagsuko na ako, hukman mo sa inyong mga binago. Kadlok ninyo ang Diyos. Pati po mong kasing-kasing, una-una o espiritu. Kadlok ninyo ang iyong siya. Kung sa kadlok ninyo, higugma ang iyong isilingon. Sama sa iyong kaugalingon. Kung di mo gustong libakon, baby ayod, bugal-bugalan, ayaw pagbugal-bugal. Tama? Aron ipataas mo sa Ginoo, ayaw pagpataas. Ayaw pag-ingon, tama na mo. Ang kuna, maka mo, dako pa, huwag tulubakon. Kaya dako sala, dako po ang ibayad, nasubraan pa, kaysa nag-ingon kamay sala, aman kamay ang ibayad. Salamat o pag-gabi, pakusap ka ninyo. Tanan. Mayo man naging banulti. Bigo-bigo na rin yung ay. Huwag mo din yung banulti. Ang pako. Maamo kumundar ko, maulaw mo, gusto mo mag-script. So, pasayluan ninyo ang mga taong naigo. Sala, siya naigo. May istorya pa tayo, man scripted na daig-daigon itong nakasala. Na, lisod bitag sulti kay kinasing-kasing. Scripted dito. Si Tonto no, balik ka sulti sa dadapan. Yan pa, wala kainom. Nabinig ko istorya si Marsali. Lahit ng singkasing. Mali, buhatan ninyo ha? Ay nako, hindi na ako magsuko ha? Butang tulo ka baso diya, mainom ko. Butang na lang baso, anong kamot ng tanay ko, ano Sulti. Wala ingon nga, wa, kita Kasi hindi na mo mamalik at kung wala ka inom. Balik niya ako, Noy. Mag-inom lang mo, kaya tingog. Balik, Noy. Ano lang ang pingon na mga Hadlukan ninyo.
Balik yan po ay. Kasi langga, ganahan kay kung musulkis langga ba? Basturonon yun. Turunon siya. O na nga kada gabi musulkis, oh hindi nato nas langga. Mayo siya malaki. Daw ang cellphone kita pa ako. Naana sa iyang gawin sa mayong balita.